Welcome to my channel. Enjoy watching. Kada yung kulang gawa kami ng ritaso para lapa naman ang ritaso ng ritaso. Piskis mo parang kami, na imali din. Iwan mo rin mga kapiskis mo ngayon. Para inyong mga bata. Iyo. Parang pang pidaso. Ang pagpatistis mo din. Ito, pang pidaso mo rin. Ano lang. Pinang-pinang. Kumana kang pagwaan mo na. Lulumbod ko. Kaya maray manggiraray ay nagtatagainom-inom sa katarain ano. Hindi ka lang biro. Ito halaba. Sa bukal. Pero di man po nawawara ang gulo. Pero nagliligo. Iyo man duman pag maura. Sarap lang ulit. Ano ka ko? Bukay man ka dumaan parehas man. Kaya lang ginibuan ng